God is good guys, welcome to the vlog. And for today's video, pag-uusapan na naman natin guys itong aking sasakyan. Dahil recently lang ay may pinagawa na naman tayo. Siyempre, what do you expect? So, old model Mitsubishi 1998 na Pizza Pie. And second hand sa atin. Then recently lang guys ay nagkaroon tayo ng problema sa ating CB joint at yan yung ating pag-uusapan ngayon. It's all about CB joint dito sa ating sasakyan. Pero bago natin umpisan yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. At wag na rin kalimutang ibigay yung ating thumbs up kung sakali man magustuhan nyo itong ating video. And of course, please pakishare na rin para sa mga kasamahan pa nating makakaalam sa problema ng mga CB joint natin. Alright, let's go! Actually ngayon, nandito tayo sa Santiago City dahil nga sinamahan natin si Ma'am Rizel para sa kanyang ultrasound. Yan, full abdomen ultrasound check up niya guys. Sinamahan natin siya ngayon dahil hinihintay natin siya. Ayaw nating sumama dun sa loob dahil ayaw nating mahawaan ng kahit na anong virus. So nandito tayo sa sakyan. At dahil wala tayong maisip na gagawin dito, pag-uusapan na lang natin itong ating sasakyan guys. Alright, so as you can see, nandito tayo sa hospital. You know, unauthorized person, do not allow or do not enter. Naka po, look at that. Daming tao dyan guys. Alright. Let's go to the hood. Okay. Alright guys. So tignan nyo naman itong ating makina. Medyo matagal na rin natin siyang hindi naasikasong linisin. Yan siya guys. Anyway guys, recently lang ay nagkaroon tayo ng problema dito sa ating sasakyan. Dahil every time na ginagamit natin, lalong lalo na pag lumiliko tayo, medyo naiirita tayo guys sa naririnig natin parang knocking. Actually para siyang yung mga sirang mga bearing dito sa harap. So nung una di ko alam kung ano yung cause. Kala ko yung wheel bearing dito sa harap. Kala ko naman yung sa gulong lang parang may nasabit. Pero pag lumiliko tayo gamit yung ating manibela, sumasabay yung knocking na parang yung bearing na durog. Ganun yung tunog niya. Dahil hindi tayo mekaniko, ang immediate na ginawa natin guys, pinakita natin sa talagang mekaniko dun pa sa San Mateo. Then ang nangyari guys, nung una hindi nila ma-diagnose dahil nung tinaas nila, pinaikot yung sasakyan or yung gulong ng ating sasakyan, wala silang marinig, so mahirap nilang ma-diagnose. Alright, pagpatuloy natin dito sa loob ng sasakyan guys dahil maraming tao na dumadating dyan sa labas. So yun nga, nung hindi nila ma-diagnose, nung tinaas nila itong ating sasakyan, nag-road test tayo kasama yung ating chief mechanic dun sa talyer na pinuntahan natin. Then dun na guys, habang pinapatakbo natin yung ating sasakyan, syempre mekaniko yon, so naririnig na niya at nagko-conclude na siya kung saan nanggagaling yung tunog na parang silang bearing. Then sabi niya sa akin, sir, sa CB joint to, check natin yung CB joint mo, sigurado baka dun nanggagaling yung tunog. So tama nga naman siya guys dahil syempre tinanggal nila yung ating CV joint, left and right. Then nung tinanggal nila yon, tinanggal din nila yung kanyang, kasi may boot yun
parang may goma na, ewan ko kung boot ang tawag doon, rubber boot, goma. Tapos nung tinignan nila yung mga joint niya guys, naku po, halos wala ng grasa. So buti na lang, yun lang ang naging problema ng ating sasakyan. Hindi naman nasira yung ating mga joint, yung mga CV joint natin. Hindi naman nagkabasag-basag yung mga joint ng ating sasakyan, or yung mga, basta yung mga nandun na joint niya. Hindi naman nagkabasag-basag yon. At yung dahilan ng pag-knock at parang sirang bearing guys, at pag ganun natin yung manibela, ang cause lang niya guys ay yung, yun lang, yung nawalang grasa. So hindi ako nakapag-film, hindi ako nakapag-video, kaya wala akong maipakita guys. Pero yun lang yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay tuwing lumiliko ako at tuwing tumatakbo yung aking sasakyan. So nung nalagyan na nila ng grasa, dahil siyempre of course lilinis muna nila yon, tinanggal nila, naglinis sila ng kanyang joint, yung old na mga grasa pang natitira na matigas na tinanggal na, then pinalitan siya ng bagong mga grease, mga grasa. Then yun lang, nung napalitan na guys, naging okay na, naging smooth na yung ating sasakyan, nawala yung mga tunog. So pwede pa rin palang maging ganun yung ating sasakyan pag napapabayaan natin yung grasa niya. Actually magti 3 years na sa akin itong sasakyan at hindi ko pa nga na-check talaga yung mga grasa dahil wala naman tayong alam sa mga ganyan. Ngayon lamang, dahil siyempre kung mayroon tayong sasakyan, dapat din alam natin yung mga basic. So ngayon alam ko na. So hopefully ay nakatulong din sa inyo ito, para kung sakali man hindi tayo mapagastos ng yung mas malaki pa. Labor lang at grasa, okay na. Ang naging gasto ko dun guys ay mga nasa 1,000, pati na labor at yung linagay na mga grasa dito sa ating sasakyan. So 1,000 siya. Kalimutan ko na yung portion niya kung magkano. Basta nasa 1,000 yung ating binayaran, all in na yung paglinis, paglagay ng grasa at yung labor. Ayun. Kaya okay na ulit guys. Kasi dati akala ko matatanggal na yung aking gulong, or parang may mapuputol dyan sa front hood ko. Kaya nababahala tayo. So mas mainam nang pinatingin natin. At least alam na natin. Alright, sana makatulong ito guys, lalong lalo na sa mga may naririnig dyan sa kanilang front hood. Tapos yung mga may problema pag lumiliko, may tumutunog. So pakicheck na lang ho natin yung ating mga CV joint. Baka sakaling kulang lang tayo sa mga grasa, padagdag na tayo o magpalagay na tayo ng bago. So hintayin natin si Mrs. rito. Dito lang muna tayo. So ano pa nga ba? Thank you for watching. So wag niyong kalimutang mag-support dyan guys. Don't forget to subscribe. Paki-hit na rin yung notification bell natin dyan para ma-update kayo sa mga videos na parating pa. God bless you. God bless you.